This is Maria and welcome to my channel. Oh. This is for HOST Analyn Cagalingan. Thank you so much sa pag-guide mo sa akin. Mostly sabi mo, wala lang nakakalala sa'yo. Siguro, ipapakalala kita ulit sa kanila. Ikaw yung napaka-humble na host na nakalala ko, napaka-tahimik. Kasi nung time na madali ko yung banana, gusto ko muna tahimik. Ayaw kasi ng host na maingay, madaldal. Pag nakikita ka tayong naka-live, Analyn Cagalingan, silent alas, papasok ako dun. So, tumatahimik yung balik ko, sabi ko, host, come talk. Ando pala siya, parati siyang nandun, kinakausap ako. Kaya host, grabe yung ginawa mo sa akin kasi nag-open ako sa'yo. May sabi ako na ayaw ko na host. Ang sabi mo, ikaw ang nagsabi sa akin kaya never kong makakalimutan yun. Sabi mo, dapat lahat ng host ay kakaibiganin. Ginawa ko yung payo mo. Kaya nga, tuwing ko, LS ko, wala lahat sila host. Wala siya masali sa akin. Anyway, thank you kasi marami kong host na nakilala, na kaibigan. So, iba lang talaga yung attitude mo, napaka-simpleng tao, napaka-bait, mayayain, pero big time naman kahit mayayain. Ang ginagawa mo lang sa YouTube, libangan lang, enjoyment. Tapos, nagulat ako one time. Kinausap mo ko sa silent LS. Yung silent, may sound. Boses ni host. So, thankful ako sa'yo. Ilabas mo pa yung kamay mo para makatulong sa akin i-free yung video ko. Hindi naman ako madugbo ng video ko. Boss, dahil sa'yo, ikaw yung unang kong host na nakausap, na mabait. Pag malungkot ako, sa'yo lang pumupunta. Kaya hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Silent LS. Kaso nga lang, hindi kita matimingan. Hindi ko alam kung nag-LS ka ba or naka-off lang. Hindi ko alam.
Pero happy ako kasi till now, December, Merry Christmas na. Inulit ko yung video ko para updated. Saka, I'm very proud for you. Thank you sa pagtulong, pag-guide, saka kausap mo ko sa chat. Salamat, thank you. So, Ma'am Analyn Cagalingan, yung mga viewers, bisitahin niyo siya. Maganda yung content ng channel niya. It's all about adventure, mga museum. So, marami kayong makikitang maganda, mga pumpkins na malaki, mga flowers. So, Ma'am Analyn, pakilala kita na ikaw ay isang mabuting host. So, thank you so much, Analyn Cagalingan. Thank you. Ma'am Analyn Cagalingan, magaling ka talaga. Bagay na bagay yung apelido mo sa'yo. Napaka-professional mo. Saka kahit stress ka, cool na cool pa rin. I'm so blessed na nakilala kita at ikaw yung unang-unang nagpayo sa akin. So, I'm very, very, very happy na pinapasyalan mo ko, na minsan nagbigi-bigi ka lang. Pag labas mo, todo ako, pinasyalan mo ko. Sobrang masaya. Thank you. Sa chat, pag nag-message ako sa'yo, pag meron kang time, reply ka kagad sa akin. So, you really care for me. Kinakamusta mo ko parati. Nakikita mo yung improvement sa akin. Kahit di pa ako, noong una di mo ako nakita, noong nag-realize ako, nakikita mo. So may improvement naman po. Ma'am Analyn, I really like you. Bait mo, professional.
kilos, mainin, mayain. Pero talagang bitan. Thank you so much sa pagtulong sa akin. At maraming salamat. Hindi ko siya makakalimutan. Kahit naman ako may PWD na papagaling. I'm blessed na kompleto pa rin yung brain ko, yung mind ko. Meaning, hindi siya wala. So, all na tumulong sa akin, deep inside, talagang saludo ko sa inyo lahat. So, Mama Lynn, thank you so much. At sana, pagka magbabago, stay humble, stay your position. Mali. Yung kagalingan talaga. Bagay na bagay yung apelido mo sa'yo. So, thank you so much and bye-bye.